Sobrang aga mga loves bumangon kasi may package. Kahit hindi okay ang pakiramdam niya, tignan niyo yung mukha niya, oh. And then after mga loves, nagulat ako kasi meron naman kasunod. Uy, kinuha ako ng kumuha kasi ang bigat. My husband loved to order. He ordered a bunch this morning. He did. No, he did more. So. Okay, we'll open them. What we owe in the tax. Yeah. My husband. And he is sick, and I'm getting like not feeling okay. I'm worth taking this oregano. Oh God, I don't know what's what. The pressure canner. Yep. There's something wrong with you, hon. This is doing the sauce. Like yeah, you have things, but you won't do it. This is. What is that? What is that? That's the thing. Get baby. Yeah, the blanket. Okay. Probably that's mine. Electrolyzer. Yeah, you won't do it. My husband have a lot of plan, but I know when he start buying stuff, he don't even think about it. So this is what I ordered, mga loves. But you ordered something else. Where are the others? This is it. No, you got two things in there. One thing. No, there were two things. Hon. Yan, marami na yan siyang binili na plano niyang gumawa ng ganyan. Pero, ala, hindi man talaga yan siya mapigilan. Once na yun na yung utak niya, wag ka nang makipag-away pa kasi talagang imposible nang magbago pa yung isip niya. And then kapag mabili na niya yan, makalimutan niya. Hindi na niya magagawa. Excited pa yan siya ngayon. Diba? Don't take it out. Leave it there. What's in there? Funnel for the jar. There's a ladle. Oh, I like this. I can bring this to the Philippines. Here's the pinch of oregano. So you can different kind of fruits. Look. Yes, you do pickling, you do fruit, you do all kinds of stuff. Fruits you can. Serious? Let's go back in there. Well, years ago, everybody did canning. You know, people like when I was young, you had these little jars filled with crap everywhere. Everybody did canning, peppers, pickles, like everything. No, you guys don't do that. You buy. That's it. No, well, I don't know my parents did, but yeah, everybody did. So, itong castor oil, mga loves, it's organic. And what I'm gonna do with this is, para siyang medication sa inyong katawan. Hello mga loves, si Inda Mirian dahil sobrang pagod niya kahapon, hindi na ako gumagawa ng kahit ano-ano ngayong araw. Kasi look, tignan nyo, bumangon ako ng sobrang aga, tinitignan ko yung ating, araw. Ang ganda mga loves. Ang ganda ng panahon ngayon. Maginaw-ginaw sa umaga. Pagkatapos, bumalik ako sa loob. Pinagluto ko si Mister kasi tinatanong ko siya kung anong gusto niyang kainin. Kasi hanggang ngayon, kahapon, iba ang panahon. Iba ang katawan ni Mister. At ngayon, mas lalong iba. Talagang nag-iba. Pero alam nyo, ang dami pa ring tawag. Ang daming tawag. Makikita ninyo mamaya mga labs. Nagtampo-tampo si Inday. Nagtampo-rorota raw ako. Kasi nga, pangit daw yung pakiramdam niya. Pero palagi na lang may kausap. Magdrama rin tayo paminsan. Siya lang ba? Marunong din magdrama itong asawa ko. Alam nyo ba yan? Paminsan, sabi pa niya kanina. Sabi pa niya sa akin, nanginginig daw siya mga darling. Ay, sus, kinikirig niya yung katawan yung mga darling. Kilala ko na kasi yung asawa ko. Pag ganyan na gusto na niya magpa-baby. So yun. Alam, mga hinog na dyan. Ang daming bunga, oh. Nasa taas, ang dami.
kain. Tignan ko lang yan sandali yung ating garden 3 days na kasi hindi ito natubigan. So pagkatapos ko doon sa labas mga labs, pumasok ako, andito na. Sabi pa niya, nagkirkirig kanina no, ang may kausap. So ako naman dito nagtampo ko. Tinitignan ko talaga siya, finifilm ko na lang yung sarili ko. Bagsak ito sa akin, itong asawa ko, bagsak. Kasi talagang tinitignan ko yung reaction na ang tawa na naman si Inday. Ay, kaloka. I'm guessing his girl said, you read this otherwise. Masama naman talaga pakiramdam niya mga labs. Kaso palagi may tumatawag. I want you. Phone call came in. What did you want me to do? You can even tell him, can I not work tomorrow? Nahihilo ako. Wala na pala akong kanin. Gutom na ako. Nahihilo ako eh. And then si Tami, hindi okay ang pakiramdam niya. Look. Hindi okay ang pakiramdam niya. Kahapon pa yan mga labs. Hindi okay pakiramdam. So, hindi ko alam kung anong gagawin sa kanya. Ito na yung sabi ko mga labs. Na mister. Kailangan na siyang mag-tea. Kasi nga, yun, nahihirapan na. Na siya, yung parang tawag nito. Itong asawa kong antigas ng ulo. Tigas kasi ng ulo. Sabi ng maggalaw-galaw, hindi man gumalaw. Ganyan yan siya kapag walang trabaho. Kapag walang trabaho, andi na sa bahay for ilang days. Kasakit talaga yan siya mga love. Yung katawan niya hindi kaya na walang trabaho. Yung parang, hindi ko alam kung anong gagawin sa kanya. Kaloka. Ay, buhay. Lalabas sana ako ngayon. Pero dahil nga ayaw kong lumabas. So, bibili sana ako ng gulay papuntang labas. So ngayon, sabi ko, meron naman akong gulay na harvest. Bakit? Hindi natin lutuin. Pero para maging masarap maghanap tayo ng karne na ilalagay natin. At dahil wala akong baboy, beef. Maghanap ako dito sa ating freezer. Kasi nga, para naman magamit natin itong ating mga Pasensya na kayo ha kung nagva-vlog ako at ito yung nakikita ninyo. Of course, gawin nating content yung mga gusto nating gawin sa buhay. And ito is thick. Wag natin yung lutuin kasi paborito yun ni Mister. Ano to, Bel? Let me see. Squid. Squid, hindi bagay. Hindi bagay sa aking lulutuin. At mag-defrost tayo nito. Gustong gawin mga darling. Beef, ito na lang. Para maging masarap din. Meron dito isa. Uy, actually dalawa dito. Si Tami mag-react yun ba? Mahilig yun mag-react mga loves. Si Mister. Anong ginagawa mo sa karne? Bakit isasagol mo? Diba? Magganyan yan siya. Sabihin ko naman, anong gagawin natin? Titignan na lang. Hindi na natin lulutuin. Titingin na lang tayo. Matulog muna tayo mga darling, no? Relax bago tayo maging busy para magluto sa ating hapunan para may makain yung ating asawa. Kasi talagang palagi na lang may headache. Ano ba ito? But anyway, so yun, mag-start na tayo. Ay, pakit mo na ako, be. Let's see. Pakit. Ay, pakit mo na si Indemirion. At yun, nag-defrost din ako ng shrimp, mga darling. But anyway, so una natin gawin is kailangan natin kunin yung shell ng ating shrimp. Kasi nga, iba din ang ating asawang kano kasi ayaw niya yung may mga shell. O diba? Halik pa more. Kapag maghalikan na gani kami ni Mister, no? Ang dami talagang magre-react na bakit daw nagpahalik ako sa matanda or bakit nagpahalik ako sa aking amo. Ay, nako talagang mga marites. Alam naman nila na asawa ko yan mga labs. Gusto lang talaga nilang manakit or mang-insulto, no? Yun yung mga taong hindi masaya sa nakikita nila kasi gusto nila yung buhay mo. Ano namang gusto nila sa buhay ko? Garden, kain ng gulay, hinlo sa palibot. Ano ba? Ano bang gusto ninyo?
Gusto ninyo nakikita na palagi na lang akong kumakain, ang hirap kaya tumaba mga loves. Mahirap magpapayat din. Itong ating sitaw, gusto ko sana itong ilagay sa freezer, no? Para sa maginaw, meron tayong mano. Pero sabi ko, wag na lang kasi kailangan nating lutuin. Ito na yung beef na inano natin kanina mga loves, no? Kinat ko lang siya into thin slices, diba? And then maraming kamatis galing sa garden, gamitin din natin, diba? Para itong kamatis mga loves, ang ganda kasi para siyang bayabas. Promise, para siyang bayabas na hinog at ina noon. Ang hirap kayong mag-voiceover. Ito na, magsugod na tayong magluto mga darling para naman itong asawa natin masaya. Maaga po ako nagluto kasi ganyan talaga sa indamirian po ninyo. Okay? Dancer din po ako dito sa bahay. Itong mga alaga ko, sinasarayawan ko yan din para din masaya sa buhay. But anyway, itong mister ko, kapag magluluto talaga ako, maobserbahan ko mga loves, no? Masaya. Sabi pa ng mga patanda noon, kapag para daw maging masaya ang inyong mga asawa, dapat marunong ko sa kusina, maglaba, maglinis, ganern. At ngayon talagang proven and tested na talaga yan mga loves kasi kapag hindi ako nagluluto, hindi naman si Tamin sobrang sad pero doon mo talaga makikita na masaya siya. What have you been doing outside, darling? Smoking? Why is that? Oh yeah, take it out. Oh, why you're smoking outside? That's your salt? Because you don't want me smoking inside. See how that works? Right. Why only dogs dishes? Diba reklamo agad kasi daw meron daw mga plato sa kusina, puro daw sa aso, ang sa pusa daw wala. Bakit ko daw palaging ini-ignore yung pagkain ng pusa? Sabi ko, ikaw nang bahala sa pusa dong. Ako mahilig ako sa aso, ikaw sa pusa. Diba? So dito siya mga loves, gumagalaw-galaw na siya. Alam na this. Masaya na natin ito na mga darling ilagay na natin ang sitaw, no? Sana magkasya po ito dito kasi talagang ang sitaw is, sitaw is life. Sana magkasya. Alam ko naman magkasya ito mamaya kapag maluto na ito talaga kasi ang sitaw talaga is liliit yan, no? Kapag magluto, maghiyos man siya. So kaya yun. Yun. Hindi ko na siya sinisave kasi naman para meron kaming gulay kasi nga si Mister, sabi ko sa kanya, lalabas kami ngayong araw. Kaso, sabi ko, ayaw kong lumabas. So, kaya, nagpunta na lang ako doon sa baba para kukuha ng karne. Ako, pag mag-adobo talaga ako nito, nilalagyan ko talaga siya ng oyster sauce at kaunting toyo. And then, of course, lagyan natin siya ng, another liquid seasoning, yung calamansi. And then, lagyan ng asin at paminta. Ganyan lang talaga ako mag-adobo. Ang ganda talaga kapag adobong gulay, sitaw, mga loves, at may karne. Lalo na pag baboy. Pero ayoko ng baboy, no? Gusto ko talaga yung beef. Masarap mga loves, as in ang sarap. Ganyan lang pala talaga magpasaya ng asawa mga loves. And also, alam mo, ma-inlove din sila sa'yo, hindi ka kakalimutan kasi pinagluto mo sila. Charot. O si Inday Miriam, masaya na kasi si Tami gumalaw-galaw at makikita ko talagang masaya siya. And dito, shrimp na naman yung ating lulutuin. Alam nyo na, ito yung pinaka-paborito kong luto ng shrimp talaga, no? Cornstarch, pirito, and then onion garlic, pirito ulit, and makikita nyo, salt and pepper lang ang katapat. Grabe, ang sarap nito mga loves. Sabihin ko sa inyo, kung magluto kayo nito, wag masyadong kakain ng marami kasi naobserbahan ko din. Ay nako mga loves, alam niyo sasabihin ko, sasakit ang aking tangkogo. Parang feeling ko magka-high blood talaga na. High blood ako mga loves. Kapag marami akong kinakain na shrimp na ganitong luto, iwan ko na high blood talaga ako. Sasabihin ko sa inyo, hindi joke ha, talagang magtuyok-tuyok ang akong kalibutan kaya sobrang kapag kakain ako nito, konti-konti lang mga loves kasi talagang iba ang shrimp. Iwan ko, iba ang shrimp sa akin. Parang magtuyok-tuyok ang kalibutan sa akin. But anyway, nag-enjoy naman din ako dito sa aking mga niluluto. And of course, kumain kami agad pagkatapos kong nagluto kasi talagang pangit naman kumakain mga loves na magginaw na yung pagkain. Okay, thank you for watching.